Punta naman na tayo ngayon sa flow work. Flow work. So for flow work ng isothermal process ng compressor, same lang siya. Let's use the subscript T. Same lang siya sa non-flow work ng isothermal process ng compressor. So that is P1 V volume flow rate 1 prime ln P1 over P2. So same lang yan sila. Ang mag-iiba ay ang adiabatic process, adiabatic or isentropic. So magkapareho lang yan sila. Adiabatic process and polytropic process ng compressor. For flow work ng isentropic or adiabatic, okay, let's use P1 V1 prime instead of M prime RT1. May relationship yan sila. So your P V is equal to M R T. Ito naka-absolute. Huwag kakalimutan. So singit na lang natin paano mag-absolute ng mga temperature. Degree Celsius plus 273. Degree Celsius plus 273 is equal to Kelvin. And then degree Fahrenheit plus 460 is equal to Rankine. So yan, ito na yung mga absolute. Ito mga absolute yan. Absolutes. So okay. Balik tayo dito sa flow work ng isentropic compression. Flow work ng isentropic compression. K P1 V1 prime over 1 minus K multiplied to P2 over P1 quantity raised to K minus 1 over K minus 1. Ayan. Yan ang flow work ng isentropic compression. Punta naman tayo sa flow work ng polytropic compression. Let's use subscript E. Actually, almost the same lang sila. Magpapalit lang sila ng values ng K and ng K into N. Gagawin mo lang, papalitan mo lang yung K ng N. N, P1, V1 prime, flow rate yan syempre, 1 minus N, multiply to the quantity of P2 over P1. Dito rin magpapalit ka ng constant. Meron kang N minus 1 over N minus 1. Yan na. Flow work. Ngayon naman, punta tayo sa heat rejected. So, nandito na tayo. Punta na tayo sa heat rejected. So, heat rejected, ito ay for polytropic compression. For polytropic compression. Doon siya madalas na kinakailangan. So, anong kailangan mo? For single stage, take note of this. For single stage, ang gagamitin mong flow rate ay yung mass flow rate specifically at 0.1. What does that mean? That is mass flow rate specifically at 0.1. Kasi pag gagamitin mo yung mass flow rate ng mass flow rate prime, magmamali ka na dun. So dito sa single stage, tandaan, for single stage, use M flow rate 1. Tandaan mo yan. Mass flow rate at 0.1 Cn delta T. So that is T2 minus T1. So paano naman makompute ang Cn? Paano makompute ang Cn? Formula ng Cn is equal to Cv multiplied to the quantity of K minus N over 1 minus N. Ayan. Kailangan yan. And then T2, depende. Kasi
since ito ay for polytropic compression, to solve for T2, syempre, gagamit ka ng formula for getting the T2 ng polytropic process. So, to get T2 ng polytropic process, lagay na lang din natin dito. T2, polytropic, T1 multiplied to P2 over P1. Same with this one. Same ng exponent. N minus 1 over N. N minus 1 over N. That is the T2. So, ayan. So, sa mga problem na ibibigay naman, madalas yung volume and mass na given is naka-prime. So, wala nang problema. Pag hinahanap ang mass flow rate, specifically at point 1, dapat meron kang VD or the volume displaced and meron kang efficiency kasi meron silang relationship. So, mag-add tayo ng bagong page. Paano naman yung volumetric efficiency and yung volume displaced? So, kanina, ang iniwan natin dong formula ay for QR. So, isulat na lang din natin dito. QR is equal to mass flow rate at point 1, Cn, T2 minus T1. So, punta naman tayo ngayon sa volumetric efficiency. Volumetric efficiency. Anong formula niya? V1 prime, reflow rate yan, over VD. Ngayon, not all the time bibigyan ka ng value for VD or bibigyan ka ng specific measurements ng bore and stroke ng iyong piston or ng RPM ng compressor. So, not all the time meron kang VD. So, instead of using this formula, you can use this alternative formula using the clearance kapag binigyan ka ng clearance. So, ano yung formula na yun? The volumetric efficiency is also equal to 1 plus yung clearance minus the clearance multiplied to the quantity of P2 over P1 raised to 1 over N. Or kapag polytropic, use N syempre, given yan. Pero kapag isentropic or adiabatic, use yung specific values ng K for that specific fluid. Kapag air, syempre, matik na yung K mo is 1.4. So, yun yung mga constants na dapat ding tandaan. So, since nandito na tayo sa topic ng volumetric efficiency and volume displaced, lagyan na rin natin dito yung formula for volume displaced. So, VD is equal to pi over 4 D squared L N and small letter N. So, this is your diameter. Piston diameter. Lagyan natin dito. This is your piston diameter. This is your length. Piston diameter or minsan tinatawag na bore. For length, tinatawag siyang stroke. Ayan. Now, itong malaking N, ang ibig sabihin nito ay number of cycle completed per minute. And yung N, this is your RPM. This is your RPM, madalas. So, ginagawa kong ganyan para madali lang siyang ma-plug in and ma-identify. So, for N, lagay ka dito. Acting multiplied to number of cylinders. So, pwede kasi sa problem, binigyan ka ng single acting 2-cylinder. So, kapag ganun, ang gagawin mo, 1 times 2. Single acting 2-cylinder. Pwede ka namang, pwede ring sabihin, single acting, single cylinder. Pero pag ganun, minsan hindi na siya explicitly sinasabi
Kapag walang sinabi sa problem kung ilang acting and kung ilang cylinder, assume mo na kaagad na that is 1 by 1. So, for n, lagay ka na lang ng 1. Siyempre, 1 multiplied by 1 is 1. For n is 1 na lang. Pero kapag sinabing double acting, 2 cylinder, double acting, 2 cylinder, 2 by 2. That is 2 by 2. Ayan. And then for n, that is RPM. RPM. So, dito, sa small letter n, that is RPM, ilagay mo lang yung kung ilang RPM siya. Yun lang yung value ng RPM. Hindi mo na kailangan i-convert into rad per minute. So, RPM is revolutions per minute. So, yan lang yung sa VD. And then, ngayon punta tayo sa relationship ng VD ng V1 or yung volume flow rate specifically at 0.1 end ng clearance. So, alalahanin nyo, ito, kapag may prime, ang ibig sabihin niyan ay, sulitan na lang natin para hindi siya makasagabal. V1 minus V4. Yan ibig sabihin yan. So, therefore, V1 prime is not equal to V1. And since meron kang ganitong inequality, that also means na yung M prime is not equal to M1. So ngayon, ano yung sinasabi kong relationship ng volume specifically at 0.1, your VD, and your clearance? Meron tayong formula na volume specifically at 0.1 or V1 is equal to VD 1 plus C. So, yan. Plug in mo lang dyan. Where yung C, hindi ko pala nilagay dito, no? Where yung C is your clearance. Clearance. So, clearance din, and then ito ay clearance. So, for free air, ang ginagamit na subscript ay O. Sa libro ni Hipolito Santa Maria, ang ginamit niyang subscript ay O. So, i-adapt na lang din natin. So, for free air, that is PO, volume flow rate, O, over TO. That is equal to P1, V1 prime over P1. So, ito ay free air, and then ito ay 0.1. So, madalas naman binibigay itong P1 and T1 and V1 prime. And then, bibigyan ka rin sa problem ng either pressure and temperature. So, yun ang madalas na binibigay. Then, hahanapin mo yung volume ng free air na nandoon. Sa mga unit for work is either in kilowatt or in HP or horsepower. Ito na yung mga units. Tinatakal natin ngayon yung mga units. So for QR or heat rejected, this is depending na sa prof ninyo or sa question. So, in general, ang unit niya ay parang work din. So, either in kilowatt or in HP. Lagyan natin dito, units. Pero we all know na itong kilowatt ay equal sa kilojoule per second. And itong HP, pwede siyang maging foot-pound force per minute, or pwede mo rin convert into BTU per minute. So, yun yung pwedeng equal sa HP. And then, syempre, for volume flow rate, so that is meter cube per second or minute
So, depending na sa inyo, dito ay time, basta sa baba ay time. Kasi siya ay flow rate. Pag meron siyang tuldok sa taas, siya ay flow rate. Ibig sabihin, volume over time. That is volume, cubic meter, over time. Per second or per minute or per hour. Depending na sa units ng ibang values mo para magkaroon ka ng unity of units para madali lang ang cancellation. So, later sa mga practice problem, papractice natin yung cancellation of units or yung unit analysis para madali natin masolve yung mga problem. So, kapag English unit, ang gagamit ka ng cubic feet per second or cubic feet per minute. For mass flow rate, ganun din. Unit of mass, that is kilogram per second. Or sa English, pwede kang gumamit ng pound mass per second. Ano pa ba? Siyempre, pressure in SI unit or in SI unit, kPa, kilopascal. So, yung pressure, medyo marami siyang constant na need na i-memorize. kPa or PSI. Where yung PSI is pound force per inch squared. So, force over area. Force over area ang pressure. So, sa pressure, pwede kang bigyan ng 1 atm. 1 atm is equal to 101.325 kPa, Pascal. But that is also equal to 14.7 PSI. And then, paano pag binigyan ka ng bar? 1 bar. 1 bar is equal to 100 kPa. So, this also means na yung 14.7 PSI is also equal to 101.325 kPa since related sila sa 1 atm. Tapos, for volume naman, paano pag binigyan ka ng 1 liter? Liter, and then kailangan cubic meter. So, meron kang 1,000 liter sa isang cubic meter. For the units of work. For units of work, ang unit ay English na horsepower and then SI na kilowatt. So, ang equivalent niya ay 0.746 kilowatt. That is equal to 1 HP. So, kilowatt is kilojoule per second. So, yun yung need tandaan. Kilojoule per second. Ano pa ba? So, sa temperature, kapag gumagamit tayo ng ganito, gagamit tayo ng absolute pa rin. So, always practice using absolute values for temperature. Madali lang naman. For pag binigyan ka ng degree Celsius, mag plus 270 ka lang, meron ka ng Kelvin sa absolute temperature na yun ng SI unit. Paano pag binigyan ka ng degree Fahrenheit, mag plus ka ng 460 para magkaroon ka ng Rankine. Yun lang naman yun. So, for value ng efficiency, wala siyang value. Pag nakuha mo yung decimal nito, i-multiply mo lang sa 100. So, yun yung efficiency mo in percent value. Ano pa ba? So, I think that's it for now. Na-review natin yung non-flow work ng compressor, flow work ng compressor, as well as yung heat rejected ng single stage, volumetric efficiency, volume displaced, and volume specifically at 0.1 and free air.